Hello guys! Mahilig ba kayo sa mga halaman? Halaman na katulad ng roses? Lalo na dun sa mga kababaihan. Kung mahilig kayo, ang ituro ko ngayon sa inyo, paano ang tamang pagpatubo ng sanga ng roses. So, yan ang ituturo ko sa inyo ngayon. So, ang gagawin natin, doon tayo kukuha sa yan yung mataas na yan, kasi yung roses namin humaba na papunta sa taas, kaya puputulin natin tapos itanim natin. Tapos ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang pagtanim na mabuhay agad at magdahon. So tara, manguha tayo ng sanga doon. Tara.
Bye!